Hi guys, for today's video ay maglalakad ulit tayo papunta dito sa Trinity Island at kasama natin etong mga panibago nating joiners. Dahil gusto nga nilang ma-experience ang paglalakad papunta rito. Kahit nga inalat o minalas ang aming pagpunta rito ay pinilit pa rin naming maituloy ang aming plano dahil nga sa kagustuhan ng mga bagong makakasama ko rito. Pero bago yan, kailangan muna naming kumain at pagsalusaluhan ang kanya-kanyang mga baon. At dito, nagtunggalian kung sino nga ba talaga ang malakas kumain sa amin dito. At napatunayan namin na wala pa rin tatalo kay Kim. Sa budol fight. Yung manang-bata-bata ng busog si Kim, nakasanday na sutiyan sa lamisa. Natangil na. Huwag yung binaba, sureball yan. Sila mo dala ng money. Sana ko lasan pa na ba? Pipitong pa sa luwan. At pagkatapos naming magsikain, ay inumpisa namin agad ang aming paglalakad. Kahit nga may mga nagsasabi rito na hindi na nga raw pwedeng lakarin o may nagbabawal na bawal na nga raw maglakad dito. Kesyo raw may ahas na nakita at may kampo na raw ng saprito kaya bawal na raw dumaan dito. At linagyan na raw ito ng bakod kaya't magbangka na lang raw po kami sa halagang 1,500 pesos. Pero ayaw namin dahil hindi kami nagpapigil sa kagustuhang lakarin nga ito ng aming grupo. At dito, nalaman namin na wala naman talagang bakod at open pa rin siya sa mga tao. Kayo, anong masasabi niyo rito? Bakit kaya sila sa amin nagsinungaling? Eto, narating na namin yung Pangpang at abutan na namin yung Trinity Island at dito pa lang sa Pangpang ay napakaganda na po ng view. At di na nila mapigilan ang mag-picture-picture. Linusong na po namin ang papunta sa Trinity Island at sa pagkakataong ito ay medyo high tide po yan. At sinyorkat namin at dito kami dumaan sa medyo may kalaliman. At meron naman po diyang mababaw yung pathway na kulay puti na tamang-tama para sa may mga kasamang bata. At eto, narating na nga namin yung Trinity Island. Kapek, nagbabalag ka pa. Hindi makapabangga ang bakit sa pwede. Kaya naman palang bakla yun. Kapek. Ano ba ga? Konting pag-iingat lang pala dito dahil may mga dinaanan kami ditong medyo matutulis yung mga bato. At dito bumanat si Joselito Cano ang pambato namin sa 0.5 challenge. Tananang. What is it, Anne? What is it, Anne? As it's on, Anne, my eye. Siyempre, para tuloy-tuloy ang kasiyahan, hindi mawawala ang konting inuman. Tao kita pa naman. Sinano pa man sa gangan? Hindi na nagtanggal yung pantalon sa magaw. Amal kaya Di, am na kon? sa dabo sa Ano talaga yan? Kinagrabe ng panama. Hindi na. Orang mandarang sanglian. Ayun. Ayun. Kuan nga sa kuan. Diretso man duty. Magka mo na yan, magka mo na mga-jutan mo. At dito, may dumating na panibagong grupo. Timing naman, napatapos na kami, kaya't sila na yung papalit sa amin dito. Disclaimer lang po, wala po kaming anumang iniwang kalat o basura dito. Lahat ng kalat ay amin pa rin pong dala hanggang sa pag-uwi namin. Eto nga pala yung sinasabi kong mababaw na parte, yung kulay puting pathway dito. Sulit na sulit yung adventure po namin dito. Kaya't maraming salamat sa mga nag-participate at sumama. Pero bago matapos itong video ito, magpo 0.5 challenge muli ang aming pambato na si Joselito Cano. Tara na! Ta! Boom! Tara na!
Pagtinggal lagi yun. Pagtinggal lagi yun. Ciao. Pinawalway ka, Pex. Di man, nanti ka seksi. Tayo.